What's up mga batid? Nagbabalik na naman si Boss Lucio at meron na naman ako ipapakita sa inyong product na budget na po pwede ninyong magamit sa inyong mga setup, sa inyong mga PC at lalong-lalo na sa inyong live streaming and gaming. So nandito ang padala sa atin ni Ninong Banggood. Okay guys, this is the Bakey MU900 and this is the Blitzwhoop AA-GB3. Guys, para malaman natin kung sulit nga ba ito kahit pa budget pa, siyempre, re-reviewin ni Boss Lucio yan. And siyempre, itong dalawang item na to, isasama ko sa pamimigay natin pag tayo'y nag 100k na. So guys, alam ko, excited na kayo. So ano pang inaantay nyo? Don't forget to like, share, and comment, subscribe para mag 100k na tayo. At ang daming giveaway ang nag-aantay ngayon para sa inyo, regalo ni Boss Lucio. So patuloy ko ang pinopromote sa inyo yung aking clothing line. This is my small business. This is the Unrated Project. So guys, ito siya yung suot natin. Available dito ang kulay white at kulay black. At para naman sa ating high risk, available ang black and white at khaki and mint. So guys, you can check my Unrated Project para updated kayo sa mga susunod ko pang ilalabas na collection para sa aking clothing line. So balik na tayo dito sa ating topic. These two budget item na po pwede mo magamit sa yung gaming, streaming, and for your setup. So again, this is the Bakey MU900. So nagkakalagay ito ng 35.99 USD or sa peso, it's 1,799 pesos. And para naman dito sa ating gaming headphone na Blitzwhoop AA-GB3, nagkakalagay ito ng 33.99 USD or 1,699 pesos. Oh, pero don't worry, di ba mababa na yung presyo niyan? Guys, bababa pa ang presyo nito dahil ongoing ngayon ang Spring Trendy Festival Sale ng Banggood ngayong March 9 hanggang March 26, di ba? Ayos na ayos, di ba mga kapatid? So bababa pa yung presyo nito dahil lahat na magugustuhan ninyong item na mabibili nyo sa Banggood ng pasok sa araw na yan, pwedeng umabot ng 70% off yung inyong makuwang discount. Ayos na ayos. So you can check the link na nandiyan sa description box and syempre, Banggood lang malakas. So umpisahan natin dito sa microphone. Budget guys, hindi na talaga ako tumitingin sa packaging. Pero syempre, plus point ko maganda yung packaging, pero ang pinaka-importante is the product. Yun naman talaga guys yung binibili natin, hindi naman yung box. So out of the box, mga kapatid, so may foam, paperworks, color pattern. Yan ang importante lagi kong tinitingnan pag microphone. This is a cardioid and meron siyang 360 different angle. Okay? Oh, intact naman pala yung packaging dito. It's okay lang kahit bugbog yung labas. So guys, ito siya. Medyo magaan siya. What is this? USB Type-C. So para sa cable niya guys, medyo cheap quality pero it's okay lang. This is a USB Type-C and USB-A. And para naman dito sa microphone, meron siyang 360 angle. So kung gusto mo siyang iba't ibang placement at pwede mong higpitan dito guys. Okay, good. Parang plastic lang siya pero okay. Plastic nga lang siya guys. Pero matibay na plastic naman, hindi naman yung basta-basta plastic. And yung kanyang ibabaw dito guys, it's metal and meron na rin siyang built-in pop filter sa loob. So guys, kita nyo ba? Meron na siyang pop filter sa loob. And para sa ilalim, meron siya ditong 3.5mm jack at USB Type-C. So good. At dito sa ibabaw mga kapatid, meron siyang mga button dito, may knob for the echo, wow, may reverb, volume para sa audio, and a microphone volume or gain, and a mute button. Okay, kala ko lumulubog siya, hindi siya lumulubog. So try nating i-plug. So sa mute, hindi siya nagiging red, pero may umiilaw sa loob na blue, automatic guys na nakamute ka. Okay. And kung gusto mo siyang i-placement, mga kapatid, higpitan mo lang. So medyo magaan siya guys, pero I like the bottom part. Meron siyang malaking rubber pit dito. So hindi naman siya basta-basta mag-i-slide, pero
Nag-i-slide nga siya. Pero okay lang yan guys, hindi naman sobrang nag-i-slide. So next naman natin, this is the Aerox, so the Blitz AAGB3 gaming headphone. Sa packaging also guys, nagustuhan ko naman. Pero syempre, it's budget kaya hindi masyadong solid. So guys, syempre bumungad sa atin dito ang paperworks. Hindi naman mawawala ito sa lahat ng gadgets. At mayroong box dito. Okay, may mga wire. Yeah. And para sa wire niya, wow. This is braided wire. Nice one. But this is a USB Type A. And ngayon guys, meron siyang controller dito para sa kanyang rocker volume. Nandito yung rocker volume niya. At merong dalawang button. May logo na mic. So means ito yung mute and then a mute button. And this is the RGB lighting on and off. Guys, ito yung mga gusto kong gawin pagdating sa gadget guys or sa mga item. Woo! Satisfying! Wow, napawawa ako sa kulay niya. Ang ganda guys. Okay, gradient chrome blue and chrome red. Grabe. Glossy, di ba guys? What is that? So ngayon mga kapatid, para sa earmuffs niya, okay guys, malambot naman siya and this is the over-the-ear phone. Maganda yung kanyang flexibility dito mga kapatid at para sa kanyang headband naman, it's malambot din and medyo magaan siya, okay? It's good point para sa akin kasi hindi ako fan ng mga mabibigat na headset. Ako guys, naglalaro ako ng 4 to 5 hours and kung mabigat yung headset, sasakit talaga ulo mo. And for the microphone, wow! Invisible siya dito guys, hindi talaga siya visible. Look at that. Hindi siya visible guys. Nakakatuwa siya guys. Okay, di ba? So, subukan din nating suotin kung mabigat siya. Okay, not bad. Look at that guys. Look at that. Sobrang kintab, di ba? Para siyang kotse, di ba? And pagdating naman dito sa kanyang adjuster headband, so para sa akin, okay naman. Hindi naman ganon ka-loose. And may branding dito ng Aerox, guys, okay? By the way, guys, hindi to basta-basta headphone dahil meron itong 7.1 surround sound, di ba? Not bad for the budget headphone. So, plug and play lang naman ito sa mga ating PC. So, tatanggalin muna natin yung audio na nanggagaling dito sa mic na ginagamit natin at lilipat na tayo dito sa Bakey MU900. So, mic test. So, guys, itong naririnig nyo ngayon is the native or the raw sound mula dito sa Bakey MU900. So ngayon mga kapatid natin, wala namang something special, medyo maingay guys, naririnig nyo naman yung background noise and once nagalawin natin yung kanyang stand guys, medyo po nagfi-feedback lahat. That's why hindi ako fan ng mga plastic na mga microphone. So po pwede rin naman yung mga gantong microphone pero kailangan talaga stable yung kanilang pwesto. Kasi guys, naririnig nyo guys, nagre-react po lahat dahil plastic. Pero guys, don't worry, meron ako mga mic filters na po pwedeng magamit ninyo sa inyong live streaming para ma-improve yung mga ganitong budget microphone guys. You can check this vlog or nasa description box. So pwede natin lakasan dito yung ating mic volume para sa mic gain niya. I think this is gain niya. Medyo lumalakas volume natin. Hello. Sumasabog na po guys, sumasabog na. Bawasan natin. And now we try the echo. So, reverb at the reverb echo. Hello, mic test. Hello. Yes, guys. Para tayong karaoke dito, guys. Hello, mic test. Okay. So far, so good. Mga patid natin, okay na okay naman. So, yan ang importante sa akin pagdating sa microphone. Kahit ano pang klase katawan or build quality ang meron siya, pero kung yung mic audio quality niya is hindi maganda, anong sense, di ba? So, para sa akin, guys, dito sa microphone na to, it's onting edit lang, onting filter lang para sa background noise, tsaka para mas maging clear yung voice natin. Tingin ko, guys, it's all good. Worth it to buy itong microphone na to. And kompleto siya, meron siyang mute button. Kinda cheap yung dating mute button niya, pero okay lang naman. Ang maganda dito, yung nagustuhan ko dito, it's yung microphone volume niya. So para sa akin, meron akong adjustment para doon sa volume na gusto ko, di ba? And yung reverb na guys, na minsan hindi natin nakikita kahit pa sa high-end microphone, wala niyan. Dito, meron siya. So para sa akin, goods to, pwede. So next naman natin dito sa gaming headphone na to, hindi ko na po matetest dito yung sound na meron siya kasi ako lang naman yung makakarinig doon. Pero guys, puntahan muna natin dito yung kanyang microphone kung ano nga bang klase or tunog ang meron dito sa microphone na to. So yung naririnig yung sound ngayon is nanggagaling na dito sa ating microphone, dito sa gaming microphone natin. Ito again ang Blitzwolf AAGB3. Pwede na, okay, pwede na. Understandable ka naman sa mga sinasabi mo, so which is good, yun yung pinaka-importante. And again, doable naman itong mga ganitong sound. Pwede mo tong ma-improve using my OBS filters pagdating sa microphone. So para sa akin guys, not bad na, pwede na. Mic test, this is Boss Lucio. Mic test, this is Boss Lucio. So para sa akin,
alam nyo yun guys, okay na, medyo okay, hindi. Pero overall guys, gitna lang. So pwedeng oo, pwedeng hindi, depende sa inyo kasi kayo naman po yung nakakarinig kung okay yung ating mic audio test dito. So pagdating naman dito sa kanyang sound test guys, hindi naman ninyo maririnig guys yung naririnig ko gamit itong headphone na to. So bibigyan ko na lang kayo dito ng actual or yung honest na review ko guys. So far guys, pagdating sa kanyang 7.1 surround, medyo active naman, nararamdaman ko naman guys or nalalaman ko kung nasang direction yung sound nang gagaling. So kung sa right or left, upper right, upper left guys, okay naman. Ang akin lang dito, syempre dahil ito ay budget, naiintindihan ko naman. Medyo kulang sa bass and mga kapatid natin, medyo hindi clear yung boses or yung mga sound na narinig ko. Pero okay naman. Lagi nating iisipin na ito ay budget. Pero guys, pwede na. So para sa akin guys, kung ang usapin is 7.1 at naghahanap ka guys ng ganitong kulay ng headphone, ay tingin ko good na good naman siya. Pero pagdating sa microphone niya again, para sa akin, so again mga kapatid natin, these two products, okay, again, this is the Bakey MU900 and this is the Blitzwolf AAGB3 and thank you Banggood for sending this mga kapatid, okay? Again, isasama ko ito sa aking 100k giveaway, so asahan nyo mga kapatid natin na may dalawa pala ang mananalo na itong product na to. So ayun mga kapatid, nakapagbigay na naman ako ng budget ideas sa inyo, kaya guys, don't forget to like, share, and comment, subscribe at yung maliit na bell para lagi kayong updated sa ating mga video. So again, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Tucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!